Yan. Bale, ito yung part 2 nung kanina. Galing ako ng stock room. Tapos, sarado ko na yung likuran. Tapos meron akong dalawang tubig. Hindi pa nagugas ang pinggan. Ayun. Tapos meron naman akong CR dito sa baba. Ayan siya. Bale, ayan, okay naman. Ayan. Tapos, sarado lagi ang pinto. Tapos sa taas, may fire extinguisher pala. Ayan. Sa taas, ito yung kwarto ko. Bale to, guest room to. Kung may pupunta mga guest dito natutulog. Ayan, parador dyan. Ayan, may aircon. Ayan, kortina nila tig 250 sa amin. Ayan, dyan sila natutulog. Yun tayo sa kwarto ko. Kwarto ko kasi maayos din eh. Bale, ito pala CR ko. Yan, may CR ako sa taas. Yan. Hi Magsi, sa'yo mo. Hi Magsi. Yan. Yung mga gamit ko. Actually, nag-ipon ako ng tubig kasi maliligo ako mamaya. Kaya yun. Dito rin pala yung laptop ko. Para habang naliligo ako, nag-chat din ako. Kaya, ayun. Para makita mo Jessica, no? Tapos, ito na yung kwarto ko. Meron akong extra foam para sa mga bisita uli. Meron pa isang extra foam dito para sa bisita. Yan. Yan siya. Yan. Ito yung ref ko sa kwarto. Yung mga chichirya ko, tsaka kung ano-ano. Gatas. Yan. Tapos yung mga yan, ice cream, na longganisa, 1 kilong manok, longganisa ulit, tosino. Puro pamprito eh. Wala naman ko alam eh. Ito tapa. Tapang Batangas. Kaya ayos naman. Yan. Tapos ito yung aking magulong. Yan. Actually, madami yung sapatos eh. Number 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Yung sapatos, may pang takbo, may pang casual, may pang trabaho, may pang kung ano-ano. Tapos ito, dito nakasabit yung mga kung ano-ano kong damit. Yan, magugulo kong gamit. Ayan, so yun na honey. Dito ako natutulog. Actually, magulo yung kama ko eh. Pinalitan ko kasi galing sa malaki. Nilitan ko na. Kasi parang, ayun, alam mo naman, mahirap may katabi. Dahil matatakotin ako. Ayan, tapos nandito si Vincent, yung gitara ko. Ayan, nandiyan siya. Kaya yun, han. So, maliligo na ako. Ayun. Okay na. Thank you. Alam mo na ngayon.